Pababa na tayo. Bisa na ha? Huminga na malalim. Ihayin mo pa. Pas mo pa. Baba. Hindi. Kaya lang. Relax. Isa. Dalawa. Lahat yan talaga tutunog. Kasi inaayos lahat ng mga ganyan. Tatlo. Apat. Straight. Lima. Lima yan. Tigas. Ito. Gerak. Dito. Huwag mong bibitawan ha. Ibagsak mo pa ng lakaban ng kapit. Normal lang. Ibaba mo pa. Normal. Hinga. Hinga pa. Sige. Inhale. Tama na. Anim. Huwag mo galawin. Bagsak mo ng katawan mo. Normal mo lang. Huwag ka magalala. Bagsak mo lang. Okay. Relax. Hinga. Straight. Check muna natin, Red. Kung masasaktan ka pa. Mabawasan ng konti, no? Relax. Tayo. Harap doon. Normal. Andan. Relax. Singa. Upo. Ulit. Parang ulit natin. Straight ulit. Diba? Babawas na. Sige. Ang dami natin na ayusin. Baba yung ulan ko. Tama. Ilagay yung kamay. Dalawang kamay sa tiyan. Relax. Normal lang. Oh, tama na. Push na konti pa. Konti. Isa. Wala. Straight lang katawan. Okay. Relax. Relax. Narinig mo tumatunog? Relax. Narinig mo na. Malapit ka na para malungko eh. Ganito mga buto mo, parang tatanggalan. Sa opisina ka lang naman nagtatrabaho. Hindi naman nagbubuhat ng mabigat. Hindi. Side. Hindi naman nagbubuhat ng mabigat. Straight pa. Dito. Huwag kumisa. Taasan mo muna. Hawak niya kamay. Hinga. Sige. Hinga. Hinga. Nagala. Side. Sipin mo yan ha. Ang ganda ng trabaho mo pero ang buto mo parang nagkakalasan. Hinga. Inhale. Out pa. Yan, hinga. Hinga. Straight ulit ito.
Ibaba yung paa mo, masyado ka matata. Atakin po. Sige. Lagay ko Kung sa nagkakati sa ano, higaan. gitna. Init lang. Init lang. Okay, siguro naman. Yan, sige. Okay na po dyan. Sige. Taas po dyan. Taas po. Kabila. Malakap. Ilalagay sa balakang yan. Baba. Baba po. Baba po. Okay. Ingat. Ayusin mo muna yung buhok mo sa ilalim. Sasabit ka. Ingat. Hawakan ng pao. Sige. Kitik-kitik. Ingat. Baba. Konti pa. Konti na lang. Up. Push. Ingat. Bitaw. Saan banda tumalog? Saan banda? Turo mo na kamay mo. Nagabiti. Magkasaan? Nato ka nila, di ba? Sige. Gandi. Maki-release na muna. Huwag mong gagawin. Taas mo pa mo. Isa pa. Ayaw Dalawa. maliit. Dalawa natin. Baba. Lagay Baba, ko. baba. Baba, baba. Dito. Uno. Taas. Di pa tayo tapos. Huminga kami na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sige. Umupo ka muna. Balik tayo sa 0-0. Side. Side lang. Side. Baba. Bumawag ka na. Side. Sige, baba. Upo. Baba. Upo ka natin. Normal lang. Tanggalin mo muna yung damit mo. Sunod ka na magdadamit ng pan-sexy, ha? Lock lang. Lagdag pa? Okay. Dapa. Magsi-0-0 tayo. Dapa ate. Dapa. Kabila. Ulo. Ulo. Okay. Side ko naman na. Yung leg mo. Ulo. Kabila ate. Ingat. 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 Oh, kabila. Kabila. Leg. Kabila po. Kaya ganito yun. Dito na, hindi ka pala ganito na yung sinasabi ko nila sa'yo. Relax. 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 Kabila. Normal. Tapos. Yan, ganyan yung ganita. Ako, yung kapangdalaan. Ito, ilutin mo to, dalawang magkapatid. Sali! Hindi. Ilutin mo to, dalawang magkapatid. Okay. Tagilid ka naman ulit. Balik tayo sa 0-0 ulit. Hindi ako marami. Hindi. Hindi. Diyan. Yan lang po. Yan lang. Straight yung pa ulit. Diretso mo. 0-0. Sige pa. Wow. Okay. Turun dito. Dito ka pala. Tawakan mo. Wala si Richard Gomez. Normal. Wala tayo si Richard Gomez. Huwag ka muna mag-isip. Sila. Sila. Ilan pa muna? Ang munas po. Asa? Ilan pa? Huwag mong galawin. Masakit, di ba? Tayo mo lang. Normal mo lang. Sunod mo. Normal. Hawak. Ganyan mo. Normal. Huwag ka muna mag-isip. Kagaw. Wala tayong tagahawak. Hinga. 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 Kaya. At sali. Ali! Hawakan mo to. Mamaya na yan. Nakaporma na to. Yan po. Hawak.
Dito ka. May kaya naman kay babae. Sa gitna ng dibdib niya. Tapos, hindi. Yan, tulak mo. Wala. Yan. Tulak lang, sunod lang. Sunod lang. Teka lang, hawakan. Okay. Tulak, bagsak ka. Tulak. Dito. Ito nga ako. Oh, bitaw eh. Yan. Ay, ang pala eh. Dati kamay din. Tulak. Tulak mo. Sige. Tulak mo lang. Ganyan mo lang. Sunod mo lang. Go dito ako. Ganyan lang, oh. Hindi ganyan. Balaktot na yung katawan niya. Parang ganyan. Tignan mo ako. Tignan mo muna ako. Hindi. Ganyan lang. Tignan mo, ah. Tutulak mo lang siya. Ganyan, oh. Yan, oh. Ay, baba. Ano? Yan. Gagano mo lang siya, oh. Yan. Yan, oh. Yan. Sabay lang, ha? Hindi. Uwi talaga yan. Tulak. Sige pa. Balik. Tulak ulit. Sige pa. Tulak. Balik ulit. Balik mo para mag-bounce. Tulak. Tulak. Sige. Tulak pa. Dito. Tulak. Sige. Kabila. Wala namang kabuhay pa ito nagtutulak. Kabila ate. Baka matama may tulak. Para mo lang tinulak, ilayin mo to. Papasokin mo to. Ayan. Ito na lang kaya ako. Ano kamay? Yan. Dito lang. Sunod mo ate yung ano mo. Yan. Dito ka. Para sa mga may katawan niya, firmis lang yan. Tulak. Sige. Yun. Balik. Bitaw mo. Pagka tinulak mo, bitaw mo. Tulak. Tulak. Kabila. Tulak. Sige. Cheers me. Release. Laba na nga. Tulak. Dito, tulak ko. Huwag mo nagagalaw. Hindi. Bumalik ka. Ba't dati? Pag tinulak mo siya, Side. pumunta ulit sa akin. Yan, bro, kumiti siya. Kunyari, nandiyan kamay niya, di ba? Parang dito tinutuk kasi yan, naka-permis yan. Yan naman ang iya. Pag tinutulak mo siya, yan o. Pwede mo naman siya hawakan dito kasi pwede mo kayo babae, huwag ka mo na mag-isipan. Yung parang igagano mo na siya, o yan. Yan, igagano mo na siya. O. Yan. Sa mga naman akong ganun ko lang siya eh. Hindi. Doon, sa ano, Dapa. na. Dapat na dapat. Dapat. Dito na natin pupunin. Sige pa, huwag pa rito. Gitna ka ito. Yan. Di po kayo pa ulit. Baka. Normal lang. Dulo. Alisin na muna. Nakasiksi. Hindi, nakasiksi siya. Side. Side mo yung ate. Side na ron. Hinga. Inga. Inga. Cuma sa kabila. Kabila. Hinga. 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 Sige. Wala. Kabila. Ang gat niya, naipit. Tataka nga ako nito sa opisina ng tatrabaho. Ba't yan ang katawan nito? Para construction worker ko eh. Ano, ang ganda lang ng trabaho nila. Engineer. Hindi rin siya. Yun. Ikaw pala. Pagkaisa na naman trabaho nila. Hinga. Wala. Hinga. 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 Tingnan natin ulit. Masakit pa? Hindi na, no? Bumbot na. Sige, kaya. Kailangan mo na ito po nakagana rin. Sige, ganun naman yung pet niya. Para hindi na... Para dalawa na kayo. Tama. Yan.
ka lang. Oh, hindi na ako makumpit mo yung babae na yun. Hindi na, ako yun. Bakit sipin ko siya? Ano pinagkaiba? Nawala sakit. Oh, sundutin mo ulit yung dito niya. Ako na nga. Hindi na no? Wala na. Hindi na kanina. Daliri lang. Opisina kayo? Oh, maganda trabaho niyan. Engineer. Ano ba trabaho mo? Admin yan doon sa isang malaking company sa ibang bansa. Sa Singapore na po. Oh, bibigyan ka niya ng ano, balato. Pagalingin mo lang siya. Magaling na si Rico. Ilutin mo na, buli ko lang yan. Ikaw natin. Lakad ka muna. Lakad ka muna, te. Tingnan mo muna pakiramdam mo kung anong pinagkaiba. Para pagdating Sakit. turuan mo na lang. Oh, nakangiti ka na eh. Kasi nakasimangot ka kanina. Oh, taga saan kayo? Singapore? Doon na sila nag-aaral daw. Oh, eh, hindi na nag-aaral, nagtatrabaho na yan dun. Oo nga, doon daw sila. Oh, sige, salamat. Wala kasi si Richard, di marunong si Sally sa ganung technique eh. Ginagawa niya, kinikipit niya yung hininga. Salamat.